chili dunk. Oh, so niya tumbag. Sausawan. Let's do it. Ano gito? Let's go. Ang sarap na tabuan nyo. Intro pasok. 2,000 years And for this later. video mga kabingka, naibago karon sa McDonald's ang chili dunk. Oh, o niya itong bago. Nag-order man po ko aning kuan isa, no? So, ito aning kilawan ng dyan. Ang cheesy. Tanga sa dato ng ketchup. So, i-rate mo to ni. Okay. So, ano yung sausawan. Let's do it. Ano gito? Let's go. Michelle. Chili corn dunk. Grabe. Dami man daw ng fries ka na isagol do dito sa chili. Perfect. 10/10. Grabe. Apa? Panalo. Tuwa na to din dito mo.
Ang price. Ang price. Tiguan na to ano yun. Sa may tabuan yun. Water. Sarap. Yummy. Mm. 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 Natilawan ako itong cheese lang. Pero mas kanang chili corn lang. Pinaka the best yun eh. Mm. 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 Grabe. Mm. Perfect ayo. Mm. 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 Ah. Mm. Hindi. Mm. Mm. The best. Mm. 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 Ang ang total rate ani yung mga saling ka 200.1% kay lami. No, legit. Lami. Makdo the best yung bagong produkto mga kabing chili corn dang. Mas bet na ko ni kaysa katong chili cheese dunk, no? Mas pinaka the best ni. Ato 100.1% kani 200.1% panalo mga kami ka sulit. Ito po si DJ March, the place to be you. See you in next my vlog mga kami ka. Papos ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.